burikat, mga OA o mga pilingera na kudra nga mga watchers. Char watchers. Hello everyone! Welcome back to my vlog. Another day, another vlog. And today is December 2, 2018 and it's Sunday, so nakuman ako sing magaina. And ako lang buhatan karon is mag-ukay-ukay haul lang ko kani siya nga mga ukay-ukay nga mga jacket o mga sinina is na okay na ko ni siya katong hapit na ang pista sa Talakugon kay naamay ka ng daghan kay ukay-ukayan dito kasi syempre kay pista man. So I decided nga mangukay na lang ko kay ako mga friends daghan kay sila mga naukay nga mga nindot and katong pag-ukay na ko, wala jud ko nila bigoa sa ukay-ukayan kay daghan gid po kay kog na ukay. Naka-ukay ko mga jacket, mga tulo ka buok na jacket ako ang naukay. Kay December na baya, and then tugnaw na baya, ulan na. And then, basin po, magamit na to ni siya kung maglaglaag ta diri sa Philippines or outside the country. No, sure! Feeling social kay ko natin, kapiling ba? So, number one is, kani sa mga sanina ako ang ipakita sa inyo ha. So, this one, kani siya, mura siya og kanang, kani itong, isa ni siya nga color or something yellow, something, basta something churvalo. Kani siya guys, napalit na ko ni siya for 35 pesos only dito sa Talakugon. And then, so far, hindi po ba siya, ganan ko mga loose nga ma-t-shirt, kay feel ako kay kanang fresh kaayo. So, kani I decided to buy. Hindi siya guys, loose siya din. Ako na yun siyang gisokod which is okay po kayo sa kuha. And then, second is hello! Naakaya yung Uniqlo dito sa ukay-ukayan. So, kani siya, ang brand is Uniqlo. Mo siya, medyo stripes. Ay, kung siya ka ng vertical, ay horizontal stripes. Mo, napalit po na ko ni siya, 35 pesos na po di siya. Loose po di siya, so okay na ni siya pang adto og San Franz, pang laag sa friends, meaning anak, pang atog Talakugon, pag may mga meeting and everything. So, pwede rin ako ni siya suuton. So, muna siya kong other buy. And the next one is, kani, color pink siya. Then, sakto na pagka siya sa kuwang size. Igupod siya. Kani. See? Ninit po siya, diba? And then, next one is, naka-okay ko ka ng mga pangtulog bitaw nga pang top. Mo ni siya, 35 pesos lang ni siya. Kung palit po kaan yung tulo, it's worth, pwede rin mo siya mahangyog 3 for 100. And then, feel ako kani siya, kay muna siya ka ng pangtulog bitaw sa gawas. Kay, ang ihang cloth, kay medyo shiny siya. And then, murag, dako po siya sa imuhang nga size. Pero, pag suotin mo siya, kay comfy siya. And then, feel pud na ako kay, depende na pud mo siya sa pagdala. Pero, kani siya, di magini mo ni siya magamit dire ang panglaag. So, ang plan is gamiton ako siya pang flat lay para pang Instagram or pang unbox og mga unsa-unsa dira nga mga butang. And then kung matralala ko guys, suoton ako ni siya nga himo na ko ni siyang jacket pag mag-duty ko sa Talakugon. Murag bagay-bagay na lang din siya, murag i-aura-aura na lang din ako ni as if nga dili bitaw siya kanang pangkatulog. Feel ako pangkatulog gid ni siya. Ninat magud siya og print. Diba? And another na ko napalit guys is kuha niya po siya marag pangtulog hapon siya sa gawas, which is ang print niya is kanang itong para murag bitog sa cow, kanang marag sa baka ba, no? Cute ba siya, same sila cloth ani gihapon din, same ra gihapon ni sila nga store nga ako ang napalit. Cute siya pangkatulog niya, marag silky type niya. Hinat ni siya guys pang aura-aura gihapon. So pwede na ko ni siya gamiton nga jacket if ever nga mag night shift ko dito sa ako ang workplace, diba? Pray na lang niyo siya sa imuhang shoulders ba. So feel nimo nga dunya-dunyahan na kayo ka. So mo na siya guys. So cute siya. Ganahan ko guys, as in super duper. And then nag-inuin na punta, diba? Kapiling bagyod. And then next one is kani siya guys, nakakay ko og tulo ka buok jacket which is napalit rin ako siya for 125 pesos. Kaning duha is 125, kaning duha is 125. And then kaning nga jacket is varsity jacket is napit ako siya for only 150
ay 250 pesos dahil. So, ang una na ipakita sa inyo hang ano, kaya na ko nga jacket is this one. Actually, fun, good ko og fun, basta, hilad jud kay ko og ka ng gray, something bitaw, or any family sa gray. So, kani siya ko ang napalit. Minat biya siya, murag dili siya hilatang ukay, yun, feeling mo kay murag, ipalitin mo ni siya sa butik bitaw. Hindi yun siya guys, kung makita ninyo siya in person, makaingon jud mo nga, wow! Mo na kay pakita sa inyo ha, diba? Nice ba siya, no? And next one, this one, kani, murag siya ka ng kuan, rough ang iyahang texture. Pero, nindot siya, guys, gihapon. Nindot gihapon siya pang aura-aura. Actually, ako nga pagkatawa, ganahan siya po ka ng mga loose, bitaw nga jacket, loose nga, kanang mga t-shirt, nga nga, parisan din ako ka ng mga mugbo, bitaw nga mga short. Guys, ang brand ani is Dan Paul. I don't know kung saan siya nga mga klase ng mga brand sa gawas, pero i-try na ko siya research sa internet kung branded ba gini siya o dili. Pero so far, nindot gid ba siya. Loose gihapon siya, so bagay gihapon siya ning ipanyaning ana. Pag mato ko og kuan Korea or Japan, yan piniling ra ta guys, basta di makaato ta next year, di ba? So, mo na siya. And then, pwede ba nato ni magamit kay December na ba ating tugnaw na ba so pwede nato siya magamit pang duty. Varsity jacket siya. I bought this for only 250 pesos. And then, ang ka-funny pag ani guys, kay ni ato ra ko og pharmacy, dito dapit sa may terminal kay nagpalit ko og kanang antibiotic, and then pag sakay na ko sikad, pag naog na ko sa sikad, mo gini siya ang nibalandra dito nga display nila guys. So, ginan ako ang tindera. Alisin sa ko nito pharmacy, ginan sa gid ko dira kung tagpila gid o gidirit sa gid ako palit pagkabalo na ko nga barato ra gid siya. Minute siya guys, minute po siya for kanang suotin mo siya pang winter kay char. Dami tayo plano mo ato sunod sa Korea, sa Japan, sa mga mga Czech Republic, mga ingana sa Russia, basta ni makaadto ta dito. So, pwede nato ni siya magamit. Ang brand ani is Indigo Bank. Indigo Bank kani siya, and then iyang color kay green, and then namin sa magudlo kay naabot siya gray. So moto nga ako na siyang gipalit. So bagay gihapon siya pang aura-aura gihapon, especially kung cold kayo ang weather. Diba, nindot kayo siya. Hindi siya halata nga kanang inukay ra pud bitaw nimo siya. So once nga imo na siyang suoton, depende na po na sa imong pagdala. Pero tan-aw nimo, nindot kay siya guys. Oh, diba, si feel ako kay ako si Kuan. Ako si Paris Hilton nga. Paris Hilton taga San Fran. Mao ba? So, mao siya guys. Ako ang naukay nga mga jacket. And then, nga na ko nga, before gina ko siya suoton, dapat maukay-ukay holes sa gid ko ani. And then, medyo dugay-dugay na po din siya. Kaya gipang labahan pa nako. And then, katong last November, gikapoy magudpog ko og vlog. So, karon I decided nga i-vlog na gid siya kay para masuot gid na ko siya. So, mga siya guys. Muna siya ko mga inukay, tulo ka jacket. This one. And then, mga pang aura-aura, pang katulog, and then t-shirt, yung ana. Then, akong mama kay reklamo na gid akong mama kay daghan na daw kuno kaayo kog mga gipang ukay gid daw nga mga jacket o mga sana asin super duper bugat. Unya napipito ko jacket nga bugat kaayo labahan, and then ang uban akong jacket inukay ra siya guys, if makita ninyo mga ukay-ukay ra gid na siya. And then usually ga-ukay ko kanang atbang sa Dunkin Donuts bitaw nga sa may terminal lapis sa San Fran ka na siya. And so, mauni siya guys! So, mauni siya guys ako mga naukay, and I hope kuan ka na maka-ukay pa ko soon if ever na kuan maka-withdraw na po ta sa tong 4-piece. Mauni siya, so comment down below kung hilig po mo mangukay o kung nga ang the best ukay-ukay diri asa mo ang dakbayan kay atuan na siyang adtuon, and I plan nga i-vlog na ko na siya. So, gusto mo maging part sa Burikat Family o mga OA mo, mga feeling mo, please like and subscribe sa ako ang YouTube channel para pamilya na ta. Diba? Diba? Ang saya-saya. Mara to guys. Bye!